오빠, Hoy, ikaw na talaga nga namang sawi sa pag-ibig, ni-reject, binasted, at talaga nga namang hindi minahal pabalik. Ano ang kadahilanan? Dahil ikaw ay umamin kay best na iyong best friend. Hoy! Mahal, mahal, mahal. Ano nga sa'yo, Kimchi na Imnida. Ay, dito na naman ako na. Ako na naman ang kasama mo, Imnida. Ako na naman ang makakasama mo 6 to 9 p.m. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko. Baliktaran tayo 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama, mapatraffic man o naghahanap ka man ng pasahero o kahit nag-aabang ka sa iyong passenger na talaga nga naman pagkatagal-tagal bumaba. Oo. At kung ikaw ay naglo-long drive o susunduin ang iyong jowa, ay sige, ako pa rin ang iyong kasama. Pwede kang mag-message kay Kim Chino page kung gusto mo ng libreng shoutout on air. Why not, di ba? Pwede kitang pagbigyan. Pero anyway, mahal, speaking of best or best friend, sa dinami-rami ng tao sa mundo, sa dinami-rami ng pwede mong magustuhan at mahalin, bakit ang best friend mo pa? Diba? Karamihan sa inyo, ay nako, sinasabi ko na sira ang buhay dahil inamin na mahal nila ang best friend nila. Ay nako, sige, pag-uusapan natin yan. Pag-uusapan natin ang tinik at talaga nga namang kung bakit delikado ang mga best friend na yan. Oo. Kasi minsan na rin akong nasaktan ng aking best friend. Oh. Anyway, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi dapat gino-jowa ang best friend. Kayo ang hilig nyo sa mga best. Best friend ang tawagan, best friend ang turingan, pero bakit nagtitikiman? Huy! Ito na, mahal. Una, wag kay best kasi pwedeng mawala ang friendship. Totoo yan kapag umamin ka, kapag naging jowa mo, 'di ba? If ever maging jowa mo, magkaroon ng misunderstanding, naghiwalay, ay naku, sinasabi ko sa iyo, wala na rin ang inyong pinagsamahan bilang friend. 'Di ba? Totoo yan. Iba yung tampuhan ng magkaibigan sa tampuhan ng magjowa. Kaya kung ako sa'yo, kapag pinasok mo yung relasyon na ganyan, from best friend to jowa, ay sinasabi ko sa'yo, iba ang level ng inyong LQ o lovers quarrel. Iba ang pag-aaway nyo, di ba? At talaga nga namang may romantic spiciness na rin no, kapag nasa relasyon ka. Diba? Iba yung away ng magkasintahan at iba yung away ng mag-best friend. So kapag nagkaroon ng opportunity na talagang nga naman nagkaroon ng conflict, ay nako, sinasabi ko sa inyo, hindi na pwedeng ibalik ang pagiging chillness ng inyong friendship. So parang magiging double whammy yan, mahal. So kung ikaw ay nakipaghiwalay sa dati mong best friend na jowa mo na ngayon, ay definitely nawalan ka ng best friend at nawalan ka ng jowa. Diba? Ang dami-dami dyan ang dami-daming pwede mong jowain. Ewan ko ba sa'yo kung bakit nag-crave ka pa sa best friend mo? Ang dami-daming nagpaparamdam sa'yo. Ang dami-dami mong pwedeng landiin. Bakit sa best friend ka pa na-fall? Diba? Ang mga tao ngayon gusto talaga ng conflict sa buhay. Imbis na matiwasay ang inyong friendship, imbis na meron kang kapatid o talaga nga namang sister or brother na talaga nga namang from another mother or father, ayan yung sinasabi nating best friend. Sinisira nyo pa yung relasyon nyo. Diba? Anyway, mahal, isa pa lang yan sa bala ni Kim Chino kung bakit ayokong jumowa ka ng best friend mo o kung nafo-fall ka na ngayon sa best friend mo, utang na loob, huwag dahil naranasan ko na yan. Anyway, balik muna tayo sa ating rock-rockan music at syempre si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman. Kaya mahal, dito ka lang. Excuse me po,
Parang na-mention ako ng aking best friend dati. Siguro nakikinig yung best friend ko at talaga nga naman nabilaukan si Kim Chino. Anyway, sige, balik na tayo sa ating rock-rockan music at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!